Samantala, mga binabaharing residente sa Barangay Likop, Butaw, San Fabian, humihingi ng tulong at pagbabago. Para po sa detalye, pakinggan natin mula kay Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Muling nakararanas ng pagbaha ang Barangay Likop, Butaw sa bayan ng San Fabian matapos ang sunod-sunod na pag-ulan dulot ng bagyong Mirasol at Super Typhoon Nando. Ayon sa mga residente, ang ganitong sitwasyon ay matagal nang nararanasan sa tuwing may malakas na pag-ulan o bagyo. Ilan sa kanila ang nagsabing naging bahagi na ito ng kanilang normal na pamumuhay tuwing tag-ulan. Sa panayam ng IFM News Tagupan kay Beverly, 48 taong gulang at isang barangay health worker, sinabi niyang halos kasing tagal na ng kanyang edad ang problema ng pagbaha sa kanilang lugar. Actually, kawawa na po kami noon pa, since birth pa po ako na ganito na po ang sitwasyon dito sa Barangay Likop, Butaw po. kayo ngayon? 48, so 48 years na rin po. Aniya, umaasa sila na mabibigyan ng pansin ang kanilang barangay para maisagawa ang nararapat na mga hakbang sa pag-iwas o pagbawas ng epekto ng pagbaha. Kailangan po namin ng kunting tulong, lalo na sa mga residensya dito sa amin, mga good food, kung ano pa po, kung maaari lang maitaas po ang kalsada po namin na hindi na kami dadaan sa ganitong sitwasyon, lalong-lalo na pag may ganitong tag-ulan po. Ang Barangay Likop, Butaw ay malapit sa Kayanga River, isang ilog na madalas umapaw sa panahon ng malakas na ulan, at ang ilog ay sumasalo ng tubig mula sa upland areas na nagdudulot ng mabilis na pagtaas ng tubig sa mga mababang bahagi ng barangay. Sa kabilang banda, nanawagan naman ang mga residente na sana'y mabigyang pansin na ng mga kinaukulan ang kanilang matagal ng suliranin, lalo na tila taon-taon na lang itong nauulit. Kung tagay mo tapi ano kaya nagbanaira pa yung nabaloy. Hiling nila ang mas maayos na drainage system, pagpapatibay ng mga flood control structures at agarang aksyon mula sa lokal at pambansang pamahalaan. Kasama mo mula rito sa IFM News Tagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.